Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas, intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti da ito yung programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biyag kanayat ang napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biyag. Dear Manong Nemi, sagudayin nga ti surat, ti pagkasalitaan, ni pagayan tayong naganan. Viewly, nga napoluan iti Marites. Dear Manong Nemi, agbababawi ak Manong Nemi no apay, nga ti lalaki nga nangitalkak ti amin-amin ko, ti puso kararwak, ken basta amin-amin kayo. Ti lalaki nagtalkak nga inayat, iti kaslaawan patingganan. Kay supay Manong Nemi, ti nang derder iti puso. Nagsipod ta, malaksid kanyak Manong Nemi, adu pwede kiti nagbalin nga babae ti biyak na. Nagasawa kami kini Dennis, agsipot ti patpateg ko, ket patcheck nga patpateg nakmet itinapod mo. Nagasawa kami, kamuta adda iti nagpitpitik iti saklot ko. Tagagangay data Manong Nemi, no, agsikog ka na ket, ne, ibagam mo na. Nga dyan nakasigug ka, ket masigug ka, tapno ikasar na ka, tapno hanggang ganak abalasan. Ing kasar na, siyak tinagbaling nga legal nga asawa na. Kaya hindi pa naglabas, ti panawen Manong, day tamaten. Rimuaren ti talaga nga aramid na. Rimuaren ti talaga nga kinatao na. Tamalaksid kanyak Manong Nemi, at dapay sa bali nga babae ti biyag na, kahit nga asawen, tinasawak nga ni Dennis ket babaero. Siyempre, no, da maamuak sa langadak. Ket no kasta, Manong Nemi, nga sa langadak, paglibakan na. Agbaran ton, ti pasalitaan mi, agapakam ton, nangatot boses na, nangatumat kanyak, talaga nga. Aging ka Manong Nemi nga, dandanin naklapatung painin. Kunak, sige, ituloy mo. Gabot na ituloy mo, kunak. Sige, kunak na. Tuloy na. Jack pulos nam namain Manong. Natungpain na ti may isa nga lalaki. Gapulan tigas jay. Mangrugi idin nga agbabawi ak no apay nga iso tinagbaling nga asawak. No apay nga iso nagbaling nga nangitalkak ti amin-amin. No saan kong ipagpagapo Manong Nemi ti anak ko. Ti anak mi. Taimpasgay ko idin Manong Nemi ni Marie. Babae ti anak mi. Kinapudno na. At naman ti gidigundahoy nga nakasaysaya at mailiwak met. Akit ta. Agsex kami. Ikarina nga sisyak to kanulaing. Imbang Manong tanang kontrolak. Diyak kayat kunak nga manayunan pahi ni Marie nga padak ngagsagaba. Tamangang kunak no saan ko mauray ti panagbalbali ni Dennis. Kinagpaso. No makapagkinaawatan kami, itakuma, kalbasan lang, ti 2, 3, awon no makabulan, dahil tamanin.
Isina nanto, di babae na maduktalak, adan tumanin sa bali. Tikat saan na nga panakapnek. Kanta pa yung digit igundawi manong naming idaw-dawat ko nga adda ko mamang putad. Di ba magbagin ng tapnog patinggan ti kinababaero na. No, apay gamin nga adda kakasta nga lalaki. Nga adda lang arudin, adda lang arudin. Saan ko man may babayan ti bagik? Tauri agpadpada kam ngagtrabaho kay ni Dennis, mga opisina kam ngagpadpada, manunemi, adda kam dito syudad, dito iti pagkaskasaraan mi, di kam pinadan ti balay, bukod nga balay. Diyak mo mababayan ti bagi, napintasak mo. Adda pa hindi kiti kundawi nga kung nakanyak na kiti ka-opisina. Amom tapnog balbali ti asawa, mam na niya taramidam. Taramidam. Ay, naramid ko dami na pamuspusan yun. Pamagbaga, panagpakpakaasi, agkari, tunukuan, aramidan naman yun. Mapangko sa langa din na kiti babae na kapungot ko, kada kaptinong pa. Pagsawsawa kita. Yung man niya taramidan na, no kasta taramidan. Yun adana. Aring na, parinto mga kapainit sangwanan na. Tapno isardeng ng taramidan na. Yung di naman isardeng. Gapot akastat na kairwaman na. At dadigit yung lalaki, Bioli. Nga, kasalasaan ng agbyag. Numay masalay nga mawahit sa gidan da. Nakairwaman da reta. Sa pulan da nga sa pulan, sa baling araman, sa baling luto. Adamat kita babae. Nga amo da lang yung nakastoy ni kastoy. Tup-tupan ng tupay lang. Tamo mababalaw ani Dennis kapot agwapo met. Napigsa ti karisma na. Siya suno ko mga mintisan nga may love kang kuha baka nalaing romansa. Awanin sa pulang pa'y no romansa. Iso man lagayam. Iso nga mamabalaw di asawam. No, aduman na kita agkamat kang kuha nututupan na di kita mayat na babae. Agasat ka ata saan nakaapanawan. Ana? Nagasat ka ata saan nakaapanawan. Kahit ko pekit din, nagsina kami. O, hindi pa lang artiramin na. Ibaga mo nagsina kayo. Taoraan niya araraminan nan, awan ton tibibiyang mo. Ngam na mo balin na ko, ma. Sana ka mapukawang tinamnama. Takay lang ti anak ko. Agrodora doon ti elementarya. Kadya kayat nga may matangan na tikas dyan nga kina babaero ti asawa. Dapat kadi nagparparik na kanyak. Nagparparik na kin ka nga. Amangan no dyan anak kunto tagikaro. Hana? Ni Marie. Kat siyempre, napintas mo tagas kanyak. Agraduaran ti elementarya ket seta bumalasitang makita ket nalapsat to ti anak ko. Amangan met no. Agbalin to met nga lalakero. No kumalalaki, umala iti ama nga babaero. Ngam kabuta, babae ti anak mo. Agbalin nga lalakero. Diyos ko. Kastan dunga dati mapasama. Kaya, doon niya talaga ti kahit na agasa takit. So, mamati ka mo dito, imala. Matawid na. Nadamad lang ti tao dahi ta. Biuli. Noon at kayat na pagbalinan. Kit no kayat to kas pagarikad di anak mo iti pagsisinublatan na iti lalaki. Maaramid mo. Uy, tsakayat. Di mo kayat. Sisinungamin ti mayat. Ngam oray mo di mo kayat. Naisot mamasamak. Kan maikari. Awan maramid mo, Bioli. At nadigiti kundaway manong naming agsaludsod kanyak na anak ko. Mami, anak. Api nga nadigiti kundaway nga mamano makitak ni daddy. Busy iso na anak. Busy trabaho na. Nagpadpada kayo mga trabaho na. Kapi iso lat busy. Sa bali nga trabaho na anak. Agfi-field. Ni mami mo.
Di pala ibang anugutan di kinapudno. Ti amuyo hang kumangmangig, hang kumamamuhan, nakanado nga marites tiglawlaw. Anya na kahit mo sawin. Lumapanak makikaruba. Kastat ibagbagada. Nga niya. Babaero ka ni Dani. Anak, saan mo nga patpatsin ita? Sino nga tipatsyek? Sika? Nga di mat mangibaga tipudno? Di ba sagsagapa ka? Di ba martir ka? Maria, anak, numabalingkat saan kami ngagsina kini Daddy. Numabalingkat saan ka makunang ang produkto ti broken family. Iso nga nanusan nyo latan ni Daddy. Palpalubusan nyo latan o rin no, mga arakop ti sabali nga babae. Matakas ta. Tasanak mat nga agsarada nga mga bagbakin ni Daddy. Manipod idi, king kakarigitoy. Balasang aktun. Pudno ka ti magbagada, mami. Nga niya. Nga, baka umalak to kini Daddy. Hana? Umalagan niya. Baka siya, sa anak to lang ang map-map nagtiway sa lalaki. Baka, no, dama ko so nadak ang lalaki kit, or ang boyfriend ko kit, tutupak mo, no. Takayat mo ka di? Sung matanak mari. Kayat mo ka di, umahala iti amam? Oh, di nanungot yun na kasdyo ni Daddy. Kasdyo no kasdyay. Kaya kayat mo ka di tagbali na kasdyay? Nga sa alang nga map-map na kiti may mesa? Saan mo akayat, mami? Api ko makayat ko. Nasyat no kastanak. So nga, saan nga ni Daddy ti pampananutem? Awan ti sa bali nga ramidem, no tuloy mo nagsingsingpet, ha? Dumakaradwar kanton ti Lamanterianak, ang college, ang high school kanton, bumalasang ka, gananat ka, saan ka pala makiboy-boyfriend, wen? Nakas pagari kang nga tagayata kon, mami. Ana? Nakas pagari kang tagayata kon. Agayat nga niya. Nga malikdikan nga adda, crush ko, kat crush nakmet. I love you ko na nanto, I love you to kunak to. Saan nga pa'y ka, dagito ya? Ito nga balasa nga kay. Ito na, adda ko ti high school. Haan nga mabalin. Ora ito na adda ka ti college. Ito kasano nga rin no mainlabak ton. Sa nga rin na duma, bagbagada ora dati high school, nung talaga mainlab dan, makin-boyfriend dan, makin-girlfriend dan. Takait mo ko tulaan din nila? Mandi ka di? Mandi. Ora ito na adda ka ti college, mandi. Adda panahon ti amin nga banan, kan masamak. Panahon ti pa nagbasa, makaragduar kan to, panahon ti pa nagtrabaho. Okay, no adan to trabaho. Sunton, agpamilya kan tumutin. Ang nagpasbasa ka pala ti high school kada college, saan nga mabalin? Api nga mabalin di kaya duma. Takayat mo? Api tanda kasta. Tan ka ata. Jak pa inaramid, tanda kon. Di adadan to naramidem. Api kastoy ka? Di ba sama ka? Awan, mami. Ma-influensaan ka kaming kanakitikat ko mga katkatom di takit. Awan maramid ko. No umalak to kini Daddy. Takayat mo? No nagbugbog ka, wala kasta, mami. Wala ta. Awan maramid ko, no kastak to kini Daddy. Takayat mo? Tsakayat. Ngam nakas pagarigan, takastan to kayat ko. Maramid mo? Oh my God. Manong nemi problema ti asawa. May nayon ka di? Ti anak ko. Nagbalinto nga dakila problema. Inton bumalasa. Diyos ko, hamat din ah. Haging nga, nag-ring di cellphone ko manong nemi ni tatang ti tumawtawag. Hello, tang. Kumusta kayo? Di mawag ang anak ata, di umat malagi pin tumawag kanya, kamang kumusta no si bibiyagag pa eh. Pasensya ko yun, tang. At ka di problema ang biyole.
problema mo siya asawam. Saan nang? Saan? Ako ang problema. Yaga, kuwantan. Kumusta naman di apukok? May iliwag kang kuha na kit. Tawagan niyo kuma. Kaya babay mo naman no. Pakadisturbuwak kang kuha na. Kasi dahil hindi pa nag-birthday ko. Hanggang malipatan tang. Bayan nyo. Ikarigatan mi nga again na tagbakasyon. Dahil lang nagbakasyon dito yung probinsya. Baring na maayos minto ani ni Dennis. Alam mo na, kata mailiwak mo ka na kayo. Nagkarigat nga mindag may sakit. Ano sa nyo ha? Dududwa ka mo't ngamin nga putot yo. Sana sapa mo't nga natay de dinanang. Ang bali at umot sa Bali O'Brien. Again, enjoy nyo mo't ti panag-retiryo. Agpempensyon kayo, di awan problema. Ito problema yun, tang. Nagarikat nga rotek may mesa. Ano nga rotek kahit yun? Kahit yung mga asawa? Tanghaan, ang mamalin. Oray ko man, uwan ko nam. Sino ko matmayat kanya? Ado dito dati mayat no kayat yun. Laki ka nung nagpresyo ang pempensyon kayo. Urnungan niyo ito pensyon nyo. Isundot aramatik to into itabong kayo kahit mo mamatay ako. Itatangwit. Alala, advance happy birthday. Kinamnamahin nyo tang. Umay kayo sa rungkaran. Ha? Alawan na ako. Sabay ko sa rungkaran na ka talaga. Kinasiritak ni Dennis iti na minsan nga simmangpet. Nasiyat man tadimtang ka. Nasayat tadimtang ka kunak. Kapi ko manjak dumtang at balay. Balay ko na ito. Balay. Dahil bukod tayo nga balay. Ay kaserak. Adak dito dito pamilyak dito Dadi mo kayo nagawid akon? Ibag ka dito kasta. Noon na itama mo pa ibag ta nagawid ka kon. Mailo ka di kanyak. Uwano ni Marie. Kailo ka nga gina. Kasano paot mo nga dito balay. Katita nga, ito rabi. Inaktuman yung mga opisina nubigat. Sa kantumanin, hangagawid. Tada pa man naman yun sa bali. Kawisan ka kuma. Hindi bakasyon ng si probinsya. Doon ka, no? Doon ba din ni tatang? Domingo na ijay. Di ag-travel tayo rabi ti Friday. Dumanon tayo sa jet ti Sabado, palubos ti Apo. Di bali at nasura ka may sangal daw nga kalangan tayo ni tatang. Birthday net ka di Domingo. Pangal daw ito na, tapnog biyahe tayo ito after lunch. Tapno maabot ito madla dito ti Lunes. Nauma ko ng absent. O sige. Sigurado ka. Wen, no problem. Nakato kami na nagkitikid daw ko kang di mo patgan Isugad ako na, awan pa problema. Basta, agbiyahe tayo Tirabiti Friday. Ag sinublat naman kag-drive, may isa lang alungan talantang. Sige. Agyaman at Dennis, numapatgan di amin. Naroon ako agyaman kan siya akong ti kararagsakan, no? Isang ding mundag babae. Kasta nga ron tinapasamak manong nemi kat kasta o ni ragsak ni tatang idi mapasangpet na kami. Imuna nga nakita tiba naging narakop manong nemi. Dagiti aglulo. Wen, panaging narakop dagiti aglulo. Sa akong sublat nga narakop. Naging narakop man dagiti agkatugangan. Gaman na kang nakotayan da kayo. Oray no, simple lang tot sagana inton bigat. Awisam to ati kiti karuba.
Kung santang awisan ida tatang, mamon talakid di. Umay talakid di makidaya. Yung kanay di nga kaadami manunay mi di probinsya, saan nga nakipulapol ni Marie karigiti kabagyan mi. Tsaka mo, sabi nga di ka makipulapol ka nakwada. Saan ka naruang ka nakwada, mami? Dito ay latang kwarto. Tarin to no awan dan, rumarak to dito kwarto. Mas lahat nakaputing mo ka nakwada. Awan ma. Awan mami, no problem. Kahit yung ka din nga makipula-pula ka nakwada at ma-influensya anak. Nagdabading mo nga rin ugali dito. No makita na to, baka no siya ti pagpapagpiestaan nga maritesin. Anak ko mat maritesin na ka. Baka italang makakita na tikas kanyak nga nakabudpo daw. Kada nakapimpintas. Ngawan makita na nga piglat. Sa mali ng titagasyudad ko na danto. Halawan anak no kastaman. Namo nga ma-enjoy at panagbakasyon mo. Nga bali. Basta dalakid dito ni Lulo. Makasasalitak. Ginarakop kami. Yay. Hindi pa nagsarita mi kini tatang. Sila naman madlo ko kang kawana. Tang. Do malpas nun na itong okasyon. Nagbiakam tuman. Mabati kayo tuman nga magmamisa. Kaya nga rin problema eh. Tapno saan kayo ni matagtagan? Di, agtrabaho kayo. Nagpensyon na lang rin. Trabaho pa lang. Kahit ko sa wen, anak alaw-lawat iligod ti balay. Di, agtaragang kayo tidingwen. Ubrak pa eh. Ure manok lang. Nakurkuran nyo ti binigat. Kada binilam. Pagkakasan nyo ti itlog. O pagpartyan nyo. Di mayat. Agmula kayo tinatang. Alam mo, kasta tanamida ka na. Kaya po, naglikat nga minti ko Doon ko mga minta dito'y kayong agyan, dito'y kayong agtrabaho, at nasadyay syudad ti trabaho mi tatang, awan dito'y. Mamalin nyo ba tumakar? Awan, basta dito'y kami. No kaya tiyo akit sikat ti umay diyay. Tapos saan kang may mesa? Ay, tiyak kaya na panawan ti balay. Di naman ti madi eh. Di umat kaya ito panahon dito balay. Di umat kaya ito panahon di... Yun yung mabalil na kumakit, adakad kadwayo. Sikamulat nagkuna ti kasta, adakad kadwa. Ano ni tatang? Sila kayo na palang agsawa talaga. Awang pag naman ano kasta nga ma-outcot pension ko, kita mapanak magdita Nutoy. Ita patay sindi. Ala, agdis-dis ko kayo? Makaraman kakanig GRO? Kasapulak mo. Ala ni tatang, makala kayo tupet sakit yo. Kung dumak mo, ganyan babae, di naman kahit ni makipag-sex doon. No sex, no condom, no sex ko na. Uri pa itang. Kasi nunol no, di mo kahit nga GRO ti o sa aramatik, di mang isang pa. Ni saan tang? Saan? Manong nemi masapul nga monitor ko ti kasasaad ni tatang ko na. Nagpeso, masapul nga mamonitor ko. Tano tawaga kisuna baka saan nang ibagatipod no. Juan. Ang mga numasakit, kinibaga na latang saan nga masakit. Ang mga no takadwana, kinibaga na nga may isa. Ang mga no, adakadenden na nga din na oras. Ang mga no maibos na pensyon na. Ala. Gusto nga masapol ko na. Imasin natin posgat. Laging nga malagip ko manong. Ni Marites. Napanag niya balay ang mismo. Marites! Ay! Manang Beauty! Nakapasal ka man dito balay. Ito na room. What you aya? After lunch ko timbagaming ng kasla. Hindi matpalang kakayat na di asawa. Kundi anak ko. Di mo lang nakit-kita di anak mo. Hindi na kahit tirumuhan. Nag-graduate na elementarya. Balasitang to. Gusta? Sabi mo nang ka. Ano to, Bram? Ubrak. Kaiwan. Ano trabaho?
trabaho, agaw awir. Awan di mahirapin mo nga trabaho. Apa ito pa trabaho? Manutandan mo no, ibilin ko keng ni tatang. Apa ni tatang mo? Katay, pakisirsirpat mo. Nagroon na kita, agmay mesab nga ron sa di balay. Pasaray, mama mo sarungkaran. Sarungkarak. Una, kumusta ka? Kumusta ka tata? Ano mo ta? No, anat ka sa saad na mamalimot nga itawag ka niya. Ito ko kaya nga cellphone number ko. Monitorem, natalanti kahit kong trabahoan. No, anya tayo mapaspasamak siya baga. Kasla kahit mo sa no, itawag kong ni Rimo rin tatang mo. Kung nakno ka no, makita ka rumwan. Well, kas pagaligan ta na mapanjiili. Kahit no makita nga mapanagila kita papanam tata, madagis siguro ka sa lodsudem. Sa inton sumangpet, no anat oras nga sumangpet, no asinok kadwanan, no anat mapaspasamak. No sa tinutayan ni tatang mo, ibagakas diyay. Ano? Monitorim nga ron. Okay. Mga swaldok nga eh. Sika, ano mo kayat mo? Makamutan manang, nunod mo itod mo. Nalakamad na trabaho. Mapanggula pa kisirsirpat. Duwamit lang ang balay. Nagbaitan di balay na, kundi balay mi. Nuwas na nga, agpamyanan ako na kat pakikit-kitak mo ito nun. Dumagasa ka mang kumusta kang kuwana. Apag papamyanan kamin. Kita, magkitipon ka na kita. Di kita ipadam nga marites. Ni manang met, ni patpatang na siguro ang marites tinagang ko. Kawan, noon ubram dito yan, muna saan kita, ubam na tayo na oding anak mo sa kagpamyanan. Madano mong tumatsan dyan tersena ni nanamin yan. Diyan kita pagdadapunan nyo. Wen, diyan kita pagdadapunan minuwa. Lakit mo na, pakisirsirat pat mo ni tatang ko. Alay kang kati ko 3,000. Di makabulan? Ala, manang, no problem. Amin nga, kahit mo nga maamon kinitatang mo, idanon ko rin ka. Uri numapantumaki, i-text ko rin ka. Ang pati na, numapanagdigos yan, naban yung mga spagaligan, i-text ko rin ka. Di ka amaritas mo. Nagiti importante nga ba nga kahit kong maamuhan, isot ibagam. Nangaroon na kasta nga, hangarumrumwar. Amon no apay, baka masakit. Uno no kanayon nga rumwar. Ibagam kanyak, baka akit no sa bali ka raramidan na. Anyay. Sige manan, awang problema. Ako pa? Kasta nga ron tinapasamak manong nemi natalgetak nga nang panaw manin kinitata. Kaori no sang ko tawagan ni Suna, ken saan nga tumawag, at damit ni Marites. No kasta nga bigbigat, tumawag. Oh, Marites, nagsapakan. Ano damag? Ay manang. Apay, nasapa nga nagriing ni tatang mo. Ag-exercise yung talikod di balayo. Pambaran na kurkuran na talon sa amanok na yay. Sa agsuksukay. Mayat man ti baginat, aglinglingit. Orela, aguy-uyos kita, matchupay lang ni tatang mo. Baka no da makakursunada kang kuana ka to. Sobra, mat. Nalaw manahin ang imbagam nga nasapang, exercise sa sikit na dobrak. Sige manang. Reporting for duty. Si kamot Marites. Ore adak di opisina manong nemi tumawag. Marites, ang tumawag tikas tingo oras. Dak di opisina. Apa importante uri mo rin tatang mo. Permi nga may iti papugi na. Abe na panan na ka no. Mapanalan di pension na. Hamat. Hala ka no date na.
Anong date? Basta sumbat na. Papanan nyo tata ko na, ada date ko na. Sino ka-date ko na? Secret ko na naman. Baka angaw naman lang. Langarot urayam nga sumangpet ha, na ibagam to no anong oras sumangpet. Balin samad dati pinagbalin ko nga reporter na di nga Marites. Subramat. So nga pinagbagak man. Marites, manang, di mo na kaduan nag-report. Di kitili importante nga ibagam, isot itawag mo. Mamintlo ka mat nga tumawag ti may sangal daw. Kastaya. Oh my. Lalakit. Sige nga ron. Daging importante lang titawag mo. Narigata naman nga mga angkit din ibagam nga sa anak agub-ubra. Diba? 3,000 tid mo kanyak. Monitorek lang ni tatang mo. Di siyempre inaldaw nga pang ko. Tata, kumusta kayo? Kung saan ko akasalsalita, no, medyo si imak mo di balayo, no anat obrana, no agtutugaw, no taptapaya, no adda likod, no adda dito sango. Sobrang mat launay. Alala, kasi pamayan ta karudan. Maminsan ka report ti makalawas. Bali upat nga gundaw nga report ka ti makabulan. Okay? Sige. Naggraduaren manong name ni Marie. At siyempre ka-high schoolin. E di pa nag-high school na pa nagbalasitang manong name talagang makitak. Itilapsat ti anak ko. Hore adat irobayan manong name di pagkasaraan biya. Paspaswitan di kiti lalaki. Marie, mami, sumrak ka man kami dito nagtibalay. Tadi ka ag-display dita. Sakat naka-shortcut, kumapkat. Tsaka nagpun ko na kang nga. Dito may bagay kanyak, mami. Alawan, may bagay kang kanitangim saan ka ang pa-display dita. Di mo ka naman lang nga nagiti lalaking lumabas kat iranta na pa taglabas-labas, makita na ka lang. Sakat na paswitan. Di ba mayam na tayo? Di agtangkin na yung bagbagitan no. Ano? Sakat iran-rantan, nagpas-display? Tapos narigas na kit pagpiyestaan, di kita tatao ti legs mo. Peso nga talaga nga nakabutpo daw ka. Nakabimbindas ka. Kasan nun no? Drug addict dita nga mangkursunada kang katatsyambaan na katakidnapan na kasana kanto ramisan sana kanto papatayin. Wala ni mami. Anak, ag-disiplina ka kadiwat. Ang pagdanagan niyo, mami. Sa anak tong tumold kini daddy. Aging gamanon ni mi akim maro ti amin. Idita, irobrobuat ni Dennis de Gitarawaten. Dennis? Napay? Naumakon. Ano? Nanata ko na? Naumakon ka na kayo. Diyos ka. Saan ka rin Saan nagbatang nga griririket? O rin no nakalawalawag nga agsusukat masukod-sukot na gini babae. Di kahit ko saan kan nga apapaan tapos saan na katungpaan tadyahon kaya ti matungpa. I'm sorry. Ano na nga naragsak sabali nga ten na ti may sabali nga babae. Adanan ako keng kuana. Ang malita, takil mo tin ni Marie. O magdanagan na supportarak so na. Adamat account na, di ba? Iti account na nga, iti-deposit ti supportak keng kuana ti makabulan. Isot ako pagdanagan. Saan ko ka sa pulan ti supportam keng kuana? Ta ori awon supportam, kabailak ka. Ikantinaran niya ka masakbahay na gabot adamat trabaho, takil mo ti sweldo. Yung ti kayat ko, saan na nagsina? Saan na kami nga panawan? Tsaka kayat nga mamuan ni Marie nga. Nagsinan, di kita naganak kang kuana. Tsaka kayat nga mamuan ng isukit produkto ti broken family. Saan nagbatin nga reklamo kayat?
basta saan mo lakit nga sangpet ti babaem dito balay. Basta saan ko lakit di makita. Iti pa nang lipot yung kanyak. Ang abaling ko anak. Basta sana kami nga panawan, Dennis. Sana kami nga panawan pang-aasim. I'm sorry, Bioli. Hawanin taragsak ko ka. Nagpagpakasyakin ka, Dennis. Nagpagpakasyakin ka din ang panahon. Saan ka nakayat ko naman ibatanak? Ibatanak, saan kinagang ka? Dennis, please. Saan ka nga kayat? Saan ako nga naragsakan ka? Hindi pa ilang deta. No kayat mo, mga anak man din sa bali. Tapos nikas na kita, saan nga sigalat masaksaktan? Makasarak ka tilalaki nga saan nga magaramit kang katikastoy. Kanyari mo. Siga ti kahit ko, siga ti amati anak ko. Ibatan ako. Hindi nakarakupot. Ibatan ako ko na! Ora naklain wadag nga talaga ket orek na parosisi manong naming nga di mi amo nga dagahim ni Marie manong. Hindi makiitak ni Marie. Marie! Ti Maray. Marie! Marie, agsumli ka! Marie! Bakit ang tiaramid mo, Dennis, na imatangan ni Marie? Tinamayam ka niya. Di ba nagpakpakaasik ng saan kamat nga dumngag? Sikan tuman kami. Tsak, di ka kaya ko naklangaro din. Titakan, Dennis, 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 agsumli ka. Dennis, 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 agsumli ka. Manong Nemi, nagsangsangit ako. Sinalsaludsod ko, noan niya tibasol ko iti Diyos. Tapno, mapasamak kanyak ti kastoy. Nagbalinakmat nga na siyat nga anak. Nagbalinakmat nga na siyat nga tao iti padag nga tao. Nagbalinak ka na siyat nga asawa. Nagbalinak ka na siyat nga ina. Gamapay. Gamapay masamak kanyak ti kastoy. No sa sino pwede ginikas kanyak nga nagbalik nga na siyat. Apay nga saktan ti may nga lalaki. Apay nga isukat nak iti sa baling nga babae. Napintasak met saan kumat nga mabaybayan ti bagik. Napintasak tasak nga ron ti malaan. Ti anak ko nga napintas. Nga mapay nga mapasamak ang panahon na ti may nga lalaki. Kunada, no kano tati lalaki ket panahon na ti babae. Saan ka no nga naimas ti babae? No, jak panugutan nga sanak nga naimas. Ingak met nga magbumahalas ka na kiti arakop. Kanagik ti asawak. No labsak tag sa manong naimikit dildilan namat amin nga nasken nga kayat nga dildilan ti kinakinis ko, kinadalos ko, kinabanglok. Apay. Apay nga sanpay lang ang mapnek ti asawak kaniyak. Apay. Hamon ka nabangsit sang aw ko, samon ka nabangsit ti kilikilik, nakabangbanglo ak nakapimpintasa. Unos to ka diti kunada. Nakaasawak ti kas ni Dennis nga saan nga mapmapnek. Kure no siyak ti kapipintasan. Saan tupay lang mapnek. Sumapo lang tupay lang ti sabali nga raman. Awanin ni Dennis. Pati ti anak ko jak matawagan. Marie, iyon mo ti cellphone mo anak. Arabiin sa dinutian mo. Kinanya ti kinaguram. Apay nga kasi dyan ti matangam kit pimanaw ka. Sa dinutian mo Maria anak ko. Pakasto lang aro din tinaramid ti amam. Madandan haganak pa kayong ka Diyos ko. Malasang kan. Kasi nagwalang-walang ka nita.
kalkalsada nga rabrabi, ikit makita na kanik iti drug addict. Kasi ano na pagsisinublan ng nakarabisan sa nakanto papatayin, Diyos ko. Dito ito yung mapaspasamak. Silawan niyo kumatipanunot yan ako, Diyos ko. Tagaawid ko man. Awan ko matitago sa mapasamak kayo ko, ana. Tinawagak manong nemi na kiti amamok nga posible nga pagpapanan ni Marie. Ngam awang kanumit man. Di kiti kaskwelaan na, di kiti barkada na, di kiti kagayem na, kinapudno na, ingkarigatak nga inam mo, ti cellphone number na di kitoy. Idi ta, nag-birthday ti anak ko manong nemi kita, inawis na di kitoy nga kaskwelaan na kada barkada na. Sinaggaysak nga inala ti cellphone number da. Da just in case kunak. Nga andan to, gondahoy nga kastoy. Nga saan ko mapasangpit ti anak ko. Kat may sadan to nga tawagak no sa sinut simang bayan na ng awan. Awan dito ma'am. Sa awan dito tita. Bahan nga tita ta. Padasok ang tawagan. Bahan nyo tita. Nagdamag akmet ka na kita. Dado mga gagayimi. Baka adan to sa jay. Kit numamuak na sa dinut. Ayan na. Ibagamuk toking ka tita. Ngimawan manong. Nagpatpat nagmalmalem. Diyos ko. Nagpatpat nagmanin. Diyos ko. Kabigatan na napana ko nag-report manong naimiti kwerte puti pulisyo. Ano tinamnamain nyo, misis, nga kinagura na? Naimatangan namin sa ating panangiwadag ti asawag kanya kiti igawid ko kuma. Tadya kahit nga panawan na kami. Kahit mo sa kong pinsis, pinanawan na kayo ni mister. When nakidin natin sa baling babae. Tinawagan nyo ka din ni mister yo, baka napansadyay. Baka si Murot di anak yo, baka kinaikat na nakidin na. Ngimtisi ka. Ganda, lalapadasin nyo misis na tawagan ni mister. Damagin nyo, no, ada sa jet, anak yo. Tinawagag man. Hello, Dennis. Among ka din nga ganit takit sampay nga nagamit na anak. Kanya? Basol mo ah. Awan dita? Awan. Ti amo kami ket. Kunang ti dagiti pulis ket baka no si Murot ken ka. Ket imbaga ko man tapos saan ka madanagan. Ket may sasaan mo baling nga. Makidan na kanya kapag saan nga kayat ni. Ti kadanda na kita. Sa di yung din nanti anak ta. Basol mo na niya matitaka sa mapasamak ken kuana. Awan serving maina. Sa pataking baso. Gapot kas dingin na imatangan na inaramin mo. Tiba ng panaw mo kada kami. Dahil siya nag-rebellion na. Gapukin ka. Iso ano, andaman daki sa mapasama kita anak ko. Basol mo, Dennis. Basol mo, basol mo. Ore kas taon na yan, ti pa nagpimpin na basol mi manong na imiyawanin ti aramidan. Ibagak na ka na kini pulis. Awang ka dito sa balingan na namayang ngayon na, misis. Awang tiyan mo. Sige. Ibatim na ta picture na. Tapatasin mo yung iwaras. Kaya nagpanawagan tayo. Sa social media, panawagan ka. Kaya namin ang pamuspusan. Kaya nagkararag mo, misis, asabi ko ma, tanda ito na siya nakasasaad ti anak mo. Nangrunag at nagpinas ka ba talaga ni? So sabo, nagpinas ti anak mo. Aging ka manong nemi nga timawag ni Marites kanya. Hello Marites, apita ka lang. Di manang met. Kulayo kanya, kung sakla tumawag, no? Da importante nga bagak kada kayo. Tano tawag nga tawag. Agungat ka met. Halawan. Saan mo ko mga nainayon ti problema? Anang at mambaling ko no, manayon ti problema, no, anyaman ti problema, manang. Anyaman ti damang. Ay no,
Ala, manang. Anong tamag? Ada, si mangpet nga babae, ti balayo. Ana? Si mangpet nga babae? Huwag. Nagpintas ko na. Kat nakita ka mismo. Ay na. Ala, kitamot kat mabalaw ni tatang mo at no kahit na tagasawa pa. Kit mo sawin. Hamo mababalaw ni tatang mo no kahit na asawa na tapos nadakat kadwa na. Siya kumaangin madamat asawa ko. Kapag kunam nga, simang pahit. Nakita ka rin apag-isuak nga rin nga adaan. Adaan kiti asidag. Tangan na kumati amyanan. Ngayon pag-isuot na adaman tricycle nga nagsardang iti sangot ti balayo. Kahit ini makita adimsag ti naglapsat ng babae. Tinurong na ti balayo. Kahit ni rimor ni tatang mo sa dalagin narakop. Di kahit nga sawan, nabayagan nga da relasyon da. Adap, siguro nagtintinawag da nga, nagtintinext da. Baka nagtulagan na matan nga umaykan, tagdinatan, gasawatan, baka kuna ni tatang mo. Paon ni matan ni tatang. Dala ka rin din problema dito, kalpasan na, nanayunan pa eh. Hana. I-reporting for duty. Uban out na. So, tumawag tumanin no anat resulta na. Haya, no makita to nga rumor nga koyong nga mapanili ako to. Baam ta i-bidyok to ida. Ay, maumot. Cellphone ko nga touchscreen. Kasi anong nga may i-bidyok. Bumulot ako cellphone nga na touchscreen na ta. Da video na ta. May bidyok to. No picture to. Sige nga rin manang. Lang, tumawag tumanan no anat latest. Haya. O sige nga rin marites. Tumawag ak tumanan no anat latest. Sige marites ko na kuman. Susapo, may bagay launay dinagan na. Tinawagak ni tatang Manong Nemi. Nagriring, siya na sungbatan. Siyempre, saan na nga nugutin na ito, sigurado. Si Mongban. Hello, Bioli anak. Dinak pakadanagan. Awan problema ko dito eh. Awan problema yun ah. Tadangarot kadwayon sa ganit. Ha? Kadwangan niya. Tatang saan kayo nga gulbod pa eh. Ada sulsuldot na mang sisim ka na kayo dita. Naglugo kan. Kahit mo sawa na dagay para siim mo. Iso sapo. Sino ka nakwada ha? Baka na dyan nga marites. Abay mo yun. Iso nakat manmadlaw ko ang sisiim. Iso sapo. Di mo ka di amo nga tatyam. Reyna de getichis mo sa na dyan nga marites dito lugar tayo. Kaya dyan nga sawan. Hangag pa ibaso ti bagbagana. Ano nga man ti magana ken ka? Ada ka nun nalapsat ng babae nga simang pa dita. Nagdisag ka ng tricycle, sinabat yung nga naging narakop kayo. Sus, pamati ka man. Kanapi ko mga ibaga na reta, no saan nga po no? Kasi no patyam, isura mo no siya. Ida kayo ata sikat amak. Madlagayam. Nung astawang kadwayod ta, awang kaduwak, sino ko ma? Sino ko matilaglang nga babae nga umay ditoy? Kalaman, nanalapsat, nakaskunam. Siguro tatang. So ano anya man ti pagbaga na di nga martes. Saan ka mamatpate? Kapot na marites nga raw. Chismosa. Manong Nemi ad-adda nga pinatik ni tatang. Kasi sino kumangarot ba tilaglag kami nga babae nga sumangpat sa dyan? Diyos ko kaya. Tsak pa yung may concentrate pa nagtrabaho ko manong. May sadwa talong nga aldaw nga awan ti anak ko. Oy, Bioli. Ay, ano problema mo ya? Awan? Posible nga awan. Agree ni boss. Kano kamalim na report mo.
Apaya, pinanawan na kami ni Dennis. Kunak tupay ngamin. Dadakat di problema. Fine. Nainayon di anak ko eh. Talo at dawitan ngawan. Diyos ko. Ni Marie? Fine. Sa nitatang kunak kumangam. Diyan mo, no? No, apay gindi nga. No, dad problema kat agsasamusam ako nada. Diyos ko ya. Nung nga talang nalokay, ti pakinakam ko, kat baka pakamatayak pa gindi. No ako, wag. Nadagsan launay ka din ti problema, tapos nagpakamatay ka. Pinanawan na kami ti asawa. Nagpukutan ako. Sa nitatang. At simbangpat nga babae nga, kabalay na. Nagpabeso ah. O, saan ka na nadagsan dito nga problema? Awan ti problema, awan solusyon na. No ti asawam, no talagang dinakan kayat, makalakat sa bali. Nata solusyon na. Nangado dita. Adape ko obisinahan tayo. Amamang pa kung sunadakan ka. Diyak kahit nga nayunan ti problema. Ure no, pinanawan na ti asawa. Legal pa lang ang asawa kami. Diyak kahit. Diyak kahit nga agbasolak akas teraramidan ti asawa. Okay? Di mo kayat. O maramin mo. Yung ti anak ko. Awan sa baling aramidem, Biuli no, di mangikarkararag. Nasabay ko ma, tada, ni ti anak mo, iti nasya na kasasaad. Nga malawlawag ang tumatla ti panunot na, katagawit tumatlang. Kaya? Nitatang ko nga rod. Ang problema kinitatang mo, tababalo mo et. Kasi nung araw din, no, dahil di babae nga, kadandan na, ibusan na di pension ni tatang ko. At dahil ni tatang mo na ita, awang ko mga tinakam ni tatang mo. So, nasaan mo nga pagbalin nga problema, dahil saan nga problema? Naawanin ti asawa, di awan problema mo, tawan ti asawa nga rin. Di ba, problema mo din ni Dennis para nagbababae na? Ita, awanin di problema. So, ang mga problema na di asawa. Di anak ko nga eh. Isungat nga ko na. I-concentrate mo tagtrabaho. Tayo to lumalpas sa trabaho. Inkan tumanin sa pulan. Magsapulak nga rin kang kuha na. Sa tinuntayan mo, Maria, anak ko. Apay ka di ka ba't lagawitin? Lumanin tumawag ni Marites. Hello, Manang. Ipalubos mo na takas niya, Manang. Nga niya, susapo. Kang kanawin na karumruma. Nakasweet-sweet da. Sakit nung agawid da. Nakadadong isang pet da. Agsyap-shopping da. Ana? Ay na. Ibusan lakit da dyan nga babae iti pensyon ni tatang mo. Nanda ni every other day nga rumwarda. Sa ado pa di kita awid na nga tagi. Di kita agkapo iti fast food chain. Jollibee kada Chowking kada. Ada pa nakarakdakil nga pizza pie. Nagagapo iti Greenwich. Ay susapo ay. Baka kino inya ka rin tatang mo ti account na kat na inaganan dahil nga babae. Ang mga no. Ay susapo. Itaray ito dahil nga babae. Di kuwata ni tatang mo. Problema nga talaga. Ano nga rin may suggest mo nga namin. Nukas na nga tawaking ni tatang, di namat anugutan. Susapo. Di na anugutan na. Taan na nga rin ka di mo kaya't nga kasjet, aramid na. Sino ko mga tilaglag namin mga anugot? Ni Orte Ramid. No kaya't mo agad sakripisyo. Agawid ka. Biglaam. Agawid. Amo pakpakam mo ni tatang mo. Tapos nung ikas na mabigla, makita ko na. Mapanik na kam tusto. Oh, nga peso. Apigid nga tsak mga alat bakasyon ko. Yan tangin tsak may concentrate, nagtrabaho. Tinakman panik na kan no, peso sa uda dyan nga marites.
Apay ko mga ibagana kami nung sanggang pepeso. Nagbakasyonak nga rod manong Nemi. Agsapa nga dimtenga. Tilogan manong Nemi, saan kong indiretso sa Diabalay, in parking ko iti asudeg ti balay da Marites. Sak nagtugtog iti ridaw da Marites. Ni Marites manong Nemi, ti nangilokat ti ridaw. Oh, manang Biuli! When siyak Marites. Iti, nagluganam, di ko check. Inpan mo di imparadam di balayo? Ha, na? Nasaya ito kasta. Hala, manang, sumunod ka pa kape ka? Saanin? Ako mo tiyato nga kargak. Tiyato latahan bagkon dalak. Di ka ti karga kada pala di ko check. Ano ka ti ramidan tamanan? Kit mapandan sa di balaya. Ano tam naman yung naramidin itatang? Iti kasto yung oras sakit nakapangandahan. Hoy. Pag ano ko madamada. Yap. Ano nga madama? Madamada mangan. Alanan. Intaro naman magnata rito likod. Likod? Hoy. Tayo di likod ti balayo ti pagsungatan ta. Tapos saan ta makita. Taamangan no makita ta. Kit makita ta ka. Baka glimbang di babae. Sige nga nun. Sige. Intamanan. Manong Nemi si Murotak ni Marites. Ay, ni Marites ka talaga. Nagna kami tilikod. Limak tao kami ti alad, manong. Nadalapos mo na kitimura ni tatang. Iti kusina ta. Siguro, no at narimuaring katakwada. Sandang entrang ka. Okay? Sigat muna na. Sige, Arad. Idiloktak ti seredura manong Nemi. Di pagkutsek ti seredura ti aritaw ti likod ti balay ti kusina. Hanga nakalak. Inlokat ko kunang. Nakitak ni. Tatang. May mesa namang mangan. Tatang? Ah! Ay! Biulinak! Hala! Sino takaduam? Ay, siyak tata. Marites. Ti kalalaingan, gandray na nagiti chismo sa dito ka lugar. No pudpud no, saan nga chismis. Kaya pa kung mga chismis kumatiin baga kanina nga na babae nga simbangpid dito yung kabalay mo, ka nakalaplapsat. Chismis kuma, kinagpepe sumet. Ba nga saan nga patyan ni Manang Violi, iso nga nagawit tapno tuktalan na, no talaga. Kaya nagpepe sumet. Yung baba, ako makita ka kadwa na. Bioli. Kasaludsudam kiti Tatang, teka duwayo. Kadwa nga. Tatang, saan kayo naglibak? Hindi at tamadlaw ko nga dagdigdigos, manong. Manang Bioli, at daritaban nyo, agdigdigos si kadwa na. Tatang, kung na yung akong kadwayo, sino nga dagdigdigos? Alaman? Apay nga damang para sa pasti danom. Madamang sa shower. Bioli, anak. Susapo, kunak malano ni Marites ti hangos to. Dakay madgayam. Gusto madgayam ni Marites. Anak, kuha. Kuha ka, sasirkak na banyo. Pungot-pungot na itang mabay. Ngayon mapag-isumat manong Nemi nga glukat tiri daw ti banyo kat nakitak ti nakalaplapsat nga babae manong Nemi. Nakigtot mat iso na. Mami? Mari anak? Mami? Biuli. Siyak ni Biuli. Marites, iso ka di? Iso mom. Ano ka mo kayo? Luho ka. Ti anak ko kasapsapulit na ito eh. Ha? Siyak man among anak mo kayam. Mo manong Nemi no makakatawa ako no saan. Kaya kahit lakayat ko ti pumungot. Pungot ni Marites ko ka. Alago, ano yung kumanang Bioli, abay?
Luko ka. Upos to matibagbaga ka. Ada si mangpad ka nalapsan ka babae. Di matibaga nga. Diyak mat kami nga makit-kita di anak mo. Imay kayo dito. Diyak kami nakit-kita. Tanong nakita ko ba di anak mo hindi? Nilasing ko ba? Imbaga angat anak mo dada. Basol mo aping ang munya mabukan diyak ti anak mo. Anong name pinmanawan ni Bioli. Ay ni Bioli. Ni Marites ko nakom. Inarakop ko tanak ko. Anak. Pwede mo yung baga nga gayam dito eh. Na kayo matatang. Pwede yung baga. Kasano ko mga yung baga kadadamat yung pagpakaasi ti apo ko. Nagpeso nga da simang pet nga talaga. Sabi ko di yung baga. Saan ko yung baga tayo sumati kayat ni Mari. Sabi nga dadang tunong palyo ti apo ko yung tisyak ko mga matandanagan. Di yung kada amok matandanagan na. Amok mamukmat nga ko kung may mo tuntunin dito. Gusto mo dinaramid ni Marites. Tapno adarason nga agawid ka dito. Wala yung... Nasangan nga sangit pa. Ora tabi ng bagak mo tente po ko. Saan nga rumbeng nga pagdantanagan na ka. Saan nga rumbeng nga nagtalaw. Adadagin di ang saan nag-apanawon tawanin ti amana. Mami, anak. Sorry, mami. Ano ba nagdandanag kayo man? Amo ka konsyon kayo unay. Gusto ni Lolo. Kinapuno na panggap ko matantag subliket. Iso nga nagdigosak ta agawid ako man. Iso matadimteng ka. Anak. Hawanin ti pagdanagan niyo, mami. Andaktin siya kasaan. Sa din ako mga tinamnamain niyo kung mga napapanak mo saan nga dito alaman. Hapi kasang na panunot nga pusubling umay ka dito Tanag ko na yan. Mami, naggraduarak dun ti high school. Umakartan to dito probinsyan. Panawam dun sa jay. Ag-transfer kan dun. O rin no, mangrugrugi kan dun manin. Basta lakit At pagtrabaho basta santan nga panahon ni Lolo. Kan panahon dun sa jay. Tapno awanin ti managdagip ta. Awate kon, nga awanin ti amak. Awate matin kas ti asawam, mami. Basta awan dagsina ka data. Agin intak tayo kada Lolo, mami. Alawan anak. Alawan. No talaga nga san na tanakay at ti amam, okay lang. Basta daka kinadaak. At data adwa kinadda ni Lolong mo. Kasta nga rod tinapasamak manong namiyawanan ti damag mi kini Dennis. Kat da kami nga da kami ni sidong ni Tatang. Ni Tatang manong nami napigsapay lain. Kat ni Marie, intuloy na't nagbasa manong nami dito'y probinsya. Kat siyempre, adoa, di kiti lalaki nga agaaram kong kuwana trapintas nga rod tanak ko. Ngayon nagbaling nga singpet tanak ko. Adomat di kiti agaaram kanyak manong yung binay akon. Diyakon kaya't pa iti masaktan. Kamay sa, nag-asawa kami palaki ni Dennis. Malaksit mabalo akong kaspagarikan. Nga maging kasi bibiyag ni Dennis. Nga legal pa lang ti panag-asawa mi. Nga matitibursyo nga nung name dito Pilipinas. Ken saan ba't nga naanal ti kalay sa amin. Ken diyakon kaya't petagayat. Umana ito langin. Nga ti anak ko, kada adan tumaten bukod ng pamilya, adan tumaten apukok, nga apukot ituod ni Tatang. Dito nga ti pagkasalita manong, kadagyaman naglaunay ti anos mo nga nang ibasa, kahit sabi ko matad, damat oras ang kabasit lang nga adal, liliwakin pagsarmingan ti biyag, nga nabatik ka rin itipada nga nagtingeg, ken nagbuya. No may panggip kini Marites lata. Ngayon saan nga chismusa kabuta, us-ustumot timbagana, nga da simang pet nga balasitang iti dan na ni Tatang. Tsaka mo, no, anya ay talaga ti latest ka ni Marites. Tuyag yaman nga pagayam mo, Violi.